want to play, they grab their phones, open it up, and select a game. For instance, Cooking Mama. If they are at home and they want to interact with their friends, gone are the days when they invite them over and play outside on the streets or in the parks. Instead, they go online, go to Discord, go to their voice channels, and talk there. That's where they play. They open Valorant, Left 4 Dead, and other online games. No more are the traditional games when kids go out and sweat. Tagakuha. Sapatos mo dapat. Ha? Pati nga, Hoy! God! Tingnan yung mga bata ngayon, hindi na marunong. Mga bata ngayon, hindi na marunong maglaro. Kami yung bata. Okay, next. Ayaw ko talaga siya. Ante, baka wala na akong pang sa... Tama na! Hindi ko na kaya. Time to shine. Harap dito, Chab. Hindi ko kaya dire-diretso. grabe naman, boss. Parang pa ako. Okay na. Let me do it. I will teach you how. Oh. Men version. Purong ka onte. Okay yan. Boss, wala pang isang ano ah. Wait, ada chop. Ay, hindi mo. May kita ko. Hello. Mga kabataan talaga na hindi na marunong. Dapat i-freeze mo dun sa nakataas siya. Mamaya sa ano. Oh, tatlo. Ganun tagal. Try ko mo. The pro. Dapat ba tuloy-tuloy? Yay! Wala, wala siya sa focus. Bawa sa kamay natin. Puta na mo. Go! Hey! Paano mo na ito? Anong bilis mo? Lusot ka sa legs. Hanggang dyan lang talaga tayo. Ayun. Pagod na. Mama. Maiba kaya
magbago.